July 2, 1993. Philippines. Isang masayang selebrasyon sa tubig naging bangungot sa loob ng less than 5 minutes. Over 200 people ang namatay. At eto pa, hindi ito simpleng aksidente. May dahilan kung bakit nangyari ito. At ngayon, ipapakita ko sa iyo kung ano talaga ang mali. Imagine mo ito. Nakatayo ka sa isang napakalaking 3-story na kahoy na istruktura na lumulutang sa ilog. May halos 1,000 na tao sa paligid mo. Padilim na, may fireworks sa langit. Bigla mong maririnig ang tunog ng nagkikrack na kahoy sa ilalim ng paa mo. Sandali, anong gagawin mo kapag narinig mo iyon? Ito ang story kung paano nagsama ang faith, tradition at maling engineering para makabuo ng isa sa pinaka-deadly na disaster sa history ng Philippines. At ang pinaka-nakakatakot? Pwede sana itong naiwasan. Balik tayo sa year 1850. May malakas na bagyo na tumama sa Philippines. Bumaha ang Bocaue River. Sa gitna ng rumaragasang tubig, may nakitang lumulutang na wooden cross. Tinawag nila itong mahal na krus sa Wawa. At dito, nagsimula ang paniniwala. May isang babae na nalunod na sa ilog. Kumapit siya sa cross. Nakaligtas siya. Kaya naniwala ang mga tao na may divine power ang kahoy na ito. Inilagay ng community ang cross sa church. At every year, may river procession para i-celebrate ang pagkakakita nito. Simple lang sana. Pero sandali, paano kung ang simpleng tradisyon ay lumaki ng sobra? Sa loob ng halos 150 years, lumaki ang celebration. Pagsapit ng 1993, gumawa sila ng malaking floating structure na tinawag na pagoda para itong 3-story wooden building na nakapatong sa barge. Hundreds of people ang sumasakay para sumali sa prosesyon. Makulay, maingay, parang fiesta sa tubig. Pero walang nagtatanong ng pinakamahalagang tanong, safe ba talaga ito? At eto pa, walang engineers, walang safety inspection, walang nag-compute kung kaya ba ng barge ang bigat ng mga tao. Tradition lang ang sinusunod, year after year, mas lumalaki, mas maraming tao. At iniisip ng lahat na okay lang hanggang sa hindi na. Punta tayo sa gabing iyon. 5 p.m. July 2, 1993. Nagsimulang sumakay ang mga tao sa pagoda. Walang ticket, walang limit, walang nagbibilang. Basta gusto mo, sakay ka. 7:30 p.m. Between 800 to 1,000 na tao ang siksikan sa kahoy na istruktura. Mababa na ang barge sa tubig. Delikado na. Pero tuloy pa rin ang procession. May maliliit na bangka sa paligid sa tradisyon na tinatawag na ligiran. Palubog na ang araw, papasok na ang dilim. At dito na nagbago ang lahat. 8:15 p.m. May nag-launch ng Kwitis, isang skyrocket firework. Lumipad ito papunta sa upper deck ng pagoda. Nakita ito ng mga tao. Nagpanik sila. Sandali. Gets mo ba iyon? Lahat ng tao sabay-sabay lumipat sa isang side ng barge. Isang iglap lang, lahat ng bigat nag-shift. Tumagilid ang istruktura. At pagkatapos, narinig nila, nag-crack ang kahoy, nababasag ang frame, pumapasok ang tubig sa deck, tumatagilid palalo ang barge. Ngayon, pag-usapan natin ang nangyari sa barge. Kapag nilagyan mo ng 800 to 1,000 na tao ang barge, nagdadagdag ka ng around 56,000 to 70,000 kilograms na bigat. Hindi pa kasama ang bigat ng 3-story wooden structure. Hindi pa kasama ang power generator para sa ilaw. Dapat, kaya ng barge i-displace ang sapat na tubig para manatiling lumulutang. Pero overloaded na ito. Kaya nung sabay-sabay lumipat ang mga tao sa isang side, nawalan ng balance. Sa engineering, lumampas sila sa limit ng stability. Kapag lumampas ka roon, hindi na maibabalik ito, tumaob ang sasakyan sa tubig. 8:30 p.m. Lumulubog na ang pagoda. May mga taong na-trap sa nagko-collapse na kahoy. May mga nahulog sa madilim na ilog. At ito ang nakakatakot na detalye na hindi makalimutan ng survivors. Habang lumulubog ang istruktura, bukas pa rin ang mga ilaw. Ang power generator ay patuloy na gumagana sa ilalim ng tubig. May live electrical wires sa ilog. May mga saksi na nagsabing maraming biktima ang hindi nalunod. Nakuryente sila. Sandali,
Imagine mo yon, madilim na ilog. Sumisigaw ang mga tao at ang tubig mismo may kuryente. Ang rescue boats ay maliliit lang na fishing vessels. Kaunti lang ang nasasagip kada balik. At tandaan mo ang ligiran. Yung mga bangkang nakapaligid sa pagoda, sa halip na makatulong, naging harang sila sa rescue. Naging congested disaster zone ang ilog sa gitna ng dilim. 8:50 p.m., tuluyang lumubog ang pagoda sa riverbed. May mga pamilya na nagsisigawan, naghahanap ng mahal sa buhay. Chaos, walang makapaniwala. Pero kahit sa gitna ng horror, may mga bayani, mga kabataan na paulit-ulit tumalon sa delikadong tubig para magligtas ng iba. Kinabukasan nagsimula ang recovery. Ginawang temporary morgue ang basketball court. Over 200 na katawan ang nakuha sa tubig, pila ng mga pamilya na nag-identify ng mahal nila. Buong bayan nagluksa. Ngayon, baka tanungin mo, sino ang may kasalanan? Kinasuhan ang mga miyembro ng Pagoda Committee ng Criminal Negligence. Tumagal ang trial ng maraming taon. At sa huli, na-acquit sila. Bakit? Maraming pamilya sa Bocaue ang naniwala na ang tragedy ay God's will. Parang martyrdom para sa Holy Cross. Pinatawad nila ang organizers. Gusto ng community na mag-heal, hindi maghiganti. Pero dahil doon, natagalan ang tunay na safety reforms ng mahigit 2 decades. Huminto ang festival. For 21 years, hindi ginamit ang pagoda sa ilog. Masyadong mabigat ang trauma. Masyadong malalim ang guilt. 2014, may nagbago. Nagdesisyon ang community na panahon na para mag-move forward. Ibalik ang tradition, pero gawin ng tama. Kumuha sila ng tunay na engineers. Kailangan ng Coast Guard approval ang design. Ginawa ang bagong pagoda na may steel cylinders para sa flotation. 12 cylinders. Bawat isa computed ang buoyant force. Pinalakas ang structure gamit ang metal braces. At ito ang malaking difference. Ang 2023 pagoda ay kayang mag-support ng 84 tons. Pero 17.5 tons lang ang inilagay nila. Maximum 250 na tao. May safety buffer na over 66 tons. Compare mo iyon sa 1993 na halos zero safety margin. At hindi lang structure ang binago. Ngayon, kailangan ng ticket para sumakay. Lahat naka-life vest, bawal ang pregnant women at maliliit na bata. May crowd control. Maraming government agencies ang nagbabantay sa safety. Same tradition, same cross, same river. Pero ngayon, may bridge na sa pagitan ng faith at physics dahil ito ang lesson ng Bocaue tragedy. Ang negligence ay hindi lang kawalan ng action. Ito ay pagkabigo na i-consider ang mga bagay na predictable. Predictable ang overloading. Predictable ang panic kapag may fireworks sa crowded space. Predictable ang kawalan ng life vests, ang nighttime event, ang electrical hazard. Hindi ito act of God. Isa itong engineering failure na sinamahan ng institutional negligence. Ang 1993 Pagoda Tragedy ay hindi lumubog dahil sa divine will. Lumubog ito dahil binaliwala ang math, binaliwala ang capacity limits, binaliwala ang basic maritime safety, at 200 na tao ang nagbayad ng buhay. Ngayon, tuloy pa rin ang festival. Ginagamit muli ang pagoda sa ilog bawat taon. Pero ngayon, sakay ito sa vessel na ginawa ng engineers na naiintindihan ang buoyancy, stability, at kung paano kumikilos ang tao sa panic. Ganito mo nire-respeto ang tradisyon habang iginagalang ang reality. Ganito mo pinipigilan ang susunod na trahedya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.